Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Kasama si Caloy Rosario. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mayong buntag kaninyong tanan mga katinig. Welcome ning atong programang Tinig ng Bayan. Adlaw nga Martes na kita, 16 sa bulan sa Pebrero 2021. Ubay-ubay ning atong isgutanan sa kinatibukan ni atong programa. Ganihan inyo nga nabati no si Bobong Riovoca ang PIO, Information Officer. Sa Arakan Cotabato at the same time administrator kalabot ni atong ilahang nakumbinsi no ang 31 kapin ka mga individual nga miyembro sa usa ka kulto diha sa may nisaka sa bukid sa Libertad og ang ilahang pagtuo mga katinig maluwas sila kung layo sila sa mga problema og naa sila magpuyo sa kabukiran og nagatuo sila nga aminatay dili ilubong og mao'y makaluwas kanila. Mao nang ilang tinuhuan no laom nga tinuhuan og tungod niini mga katinig ang katong patayng lawas sa tulo ka mga individual wa gid gilubong nagpakatabang na gani ang mga miyembros pamilya hinungdan na ni saka didto og nakig istorya ang mga tribo nga ikumbinsi kini kay sumala pa armado pod no ang naasoy nga grupo pero gikumpiska kini sa mga Kafgo ga bagani diha sa may Arakan. Anyway, atong nga padayong isgutan ka na sa pagpaday na itong programa. Samtang sa Pikas Bahin, diri kita usab sa kaso sa COVID-19 nga atong nga padayon nga ginamonitor kay mao ni isa sa mga delikado manggod mga katinig kay sa ubang lugar sa Davao Region nakaabot na dito ang UK variant sa COVID-19. No, paduol na. Kay numduman nga dito po sa Davao Region, unang dunay natala nga kaso sa COVID-19 nga ni kuyanap na padulong nga rin sa tua. So, unsay update karon sa COVID diri sa probinsya sa Cotabato? Adunay 11 ka mga bagong kaso o adunay 7 ka mga naayo. Pero ang report nga atong nahipos sa ubay-ubay na ang mga naayo. But ang sistema sa reporting manggod mga katinig mauna ang Region 12 o DOH Region 12 bago ang probinsya. Nasa linya sa itong komunikasyon itong makahinabi si Cotabato IATF spokesperson na board member Philbert Malaluan. Board, good morning si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Good morning Sir Loy, lahat na nakikinig sa Tinig ng Bayan dito sa Joy FM North Cotabato. Good morning. Tama ka po Sir. Sa ating naging cases dito sa Cotabato Province, ang kalahati na halos ng lahat ng cases natin ng COVID in our history ay na-discover ngayong January at February 2021 lamang. Ibig sabihin, nagkaroon tayo ng surge ng positive cases after New Year. In fact, sa ngayon, ang taas ng ating confirmed cases, 133. Ang ibig sabihin po nito, kung nagdami ang virus sa ating province, wala tayo variant na ha, nga nakasunod sa atong province, dapat tayo ay naka-adjust din para maka-combat tayo sa virus na ito. Unahin natin yung mga nagkasakit, so yung mga positive. Dati kasi kung merong nagpa-positive ang active cases natin, 20 lang, kaya na siya sa ato ang public hospital system. Kung medyo nala sa Mlang Hospital, Provincial COVID Hospital, or kung malala talaga sa CRMC, Cotabato City. Habang karon nag-adjust kita, even the private hospitals are now mandated to cater to these COVID patients up to 20% of their bed capacity. Mauna napansin mo ang uban nga pribado nga hospital sa karon kaya nahimo na po nga isolation area sa mga nag-positive na pasyente, sama na po sa uban nga mga balay or as long as they pass the stringent standards sa ito ang mga sesog. Sa naasoy nga ihap board, ang pinakadaghan ang Kidapawan City no sa tibuok probinsya sa Cotabato? Yes, I'll give you a picture katong January 240 atong bagong nga kaso 120 in Tawon adto Kidapawan City katunga gyud mismo. In fact kung ang Kidapawan City ni parehas lang unta sa uban nga mga munisipalidad nga ay 5 o 3 ulo nga nadungag, hindi naman sana ganun kataas ang number ng cases natin sa province. But it has happened already. Wala na tayong sisihan.
So magtutulungan na tayo regarding that. As to the reasons kung nga nung nagdaghan, sir, ang nakitagit nga mo, number one, ang social gatherings. Aliban sa tradisyon nga mo attend o Christmas o New Year, ang uban nga tao, because of their mental health, gusto na gud magawa sa balay. So ang uban nga attend o mga party pakaon, kaya ang mga party mo gud gi-allow na to only for immediate family members, but it seems even kaibigan ng malayong relative ay umaattend sa party, and then later biglang nagkakasintomas and then nag-positive. Ayan ang isa sa reasons kung bakit napakadaming nagdagdag sa Cotabato Province. Kung imong tanawa ng trend karon, no? Ang active active cases karon sa probinsya nasa 100 pila to 130 plus 36 so ang active cases so kung imong tanawon ang trend sa kay kita man ang pinakapaspas karon nga pinakadaghang kaso nagasunod-sunod kita sa unahin ta sa Jensen no South Cotabato pinakamarami ngayon naghahabulan tayo sa ibang probinsya sa dami ng mga active cases. Sa pattern po ng mga kasong ito, ano ho yung nakikita ho ninyo maliban doon sa unang pumutok dahil sa social gathering, maraming nagpositibo doon. Ano ho yung nakita ho ninyo? Okay. Sir, reasons muna tayo. Ito muna, ang South Cotabato at Jensen, halos 2,000 na ang kanilang total cases. Apan ang Cotabato Province, maski daghang tag-active karon, nasa 700 man lang ang total cases. Ibig sabihin, nagkaroon tayo ng time kung saan nagkaroon ng magandang disiplina ang ating probinsya at mga Cotabateños. Ang nangyari, sir, mukhang nawala ang disiplina natin because of Christmas and New Year, because of social gatherings. Ang iba nga di nato makontrol sama sa mga upper, nagpatrabaho, gitan, lahi nga probinsya, at military, wala na tayo magawa doon. Ang iba naman, possibly na ay breaches sa ilang mga PPE sa workplace kaya nagtatera sa ospital. Tama sa uban nga ospital dila, na ay ospital, 4 ka kaso dayon, may isa ka ospital, 20 ka kaso dayon. So ganito po ang ating gagawin. We have to face the reality. Ito po ang magandang nangyari. Magaling tayo mag-detect ng virus. Ibig sabihin, magaling tayo mag-report ng taong may sintomas. Maganda ang sistema natin sa meso, seso, nako-coordinate kaagad and then nasa swab kaagad. Yan ang isang rason kung bakit marami tayong nade-detect. Ang masama nun is maraming ang nagpa-positive. More so, kung magkakaroon pa tayo ng additional na capacity ng RT-PCR machine sa Mlang COVID laboratory natin sa Mlang, kasi po, pag nagkaroon ng RT-PCR, mas marami tayong matetest, libre pa. So mas marami pa tayong matetect dyan na asymptomatic, labi na ng mga carrier ng virus. So that is the reality. Kaya po, moving forward, wala na pa sa paligsahan, so detect na kadamay, bili na na ang ato ang aim. Karon ang ato ang aim is ma-stop na gyud ang transmission sa virus. That is why ang ating provincial government, aside from this quarantine, hospital isolation, mechanism sa atong ginahimo, active kita sa duha gyud nga mechanism. Number one, ang ato ang digital contact tracing, in-organize na to ang ato ang mga local compliance team. So sila gyud mag-implement ni ining digital contact tracing system. Lisod siya, kay tanan dapat nga tao imuhang parehistohon, kung dili, di mo kagawas o kasunod sa probinsya, di mo kasunod sa mga kaunan, mga bangko, mga mall, mga palengke, karon. And so far, the local compliance teams, sumusunod naman sila. They're trying to follow the mandate of the provincial government. Nonetheless, sir, kung electronic logbooking man lang itong himuon, nakalat gihapon ang virus, that is why what I think is more effective sa karon, aside from this digital, is the vaccination program. Si Governor Nancy Catamco, ang isa sa pinakaunang gobernador na naka-hold sa vaccination rollout conference sa probinsya, sa mga tanan nga probinsya diri sa Pilipinas. Ang mga mayor nato nag-attend sa ato ang provincial conference, unya ang ilahang napag-agrihan kay libre man di ay from national government paaboton lang nato. Kulaton sa nato kung unsa mag-abot. And then, ang atong mga reserba nga kwarta sa province o sa city o sa munisipyo, kana atong gamiton nga pandungag in kaso nga medyo kulang o dugay ang pag-abot sa ato ang mga bakuna. Nevertheless, ni atupod si Governor Nancy Catamco sa Manila, nakipag-meeting with Senator Zubiri and all the other senators
o nakita niya nga murag na I need to adjust our task force bakuna Cotabatenos nga iyang gihimo. Amo na natay meeting unya 1 PM after the session this Tuesday. Adunay umaabot nga 600,000 vaccines no gikan sa China karong 23 sa Pebrero. Lada ba'y abiso kung pilang mapadala diri sa probinsya sa Cotabato? Wapa. Walay abiso sir kung na ay mag-abot sa ato ang probinsya. In fact, itong sa China po na vaccine, is mukhang uunahin nila yung mga frontliner na nakaikot sa ating presidente at national offices. Okay. So, kung priority groups man lang sir, ang paglista sa priority kay ang pag-abot sa ato ang gi-order na gyud nga mga vaccines. Sa ato ang national government, ang giuna nilang tagaan o approval kanang emergency use authorization kay Pfizer, USA, o AstraZeneca, UK, kana pa lang sa Pilipinas. Ako ang nadunggan nga ang Moderna, USA, o ang Sinovac, China, kay tagaan po daw nila o emergency use authorization. Nevertheless, katungduhan nga akong una nga giingon, dito pa lang ta maka-order, sir. O ang dapat nga maka-order kay national government. Okay. Yung kaso nga may kwarta ang province or ang city, kinahanglan man ang higsagyod sa national government because it is just an emergency use authorization. Dili siya permit or product registration. Sa karon sir, sa ato ang probinsya ng Otanami, kanusa ang mag-abot, unsa nga brand man ang mag-abot para diri, ang ingon nila mga June, July, medyo paspas na ang pag-abot anang mga bakuna. So, karon sir, if you let me interpret what's happening, what will happen in our province, mga hangtod June, June, pugong-pugong sa ta, we will expect some cases pa rin in a daily basis siguro, but mga June o July, makasugod na yun atong mga vaccines na pagturo. Adunay mga report nga tungod sa padayon nga pagsaka sayap sa COVID-19, expected daw nga by March posibleng isaka ang ato ang ibalik kita sa GCQ nga karon nata sa MGCQ. Sir, ilang beses na namin itinanong dito sa National Task Force. Ang pagtaas kasi ng cases sa atin dito sa Pilipinas has been constant. Naagali at lang nga 4,000 gyud ka kaso ang madungag, pero as of yesterday mga 1,800 to 2,500 na lang ang average karong February. Nagkataon lamang na dito sa Cotabato province unexpected ang nangyari. Dati kasi maski 4,000 ang kaso sa Pilipinas, ang atong madungag lang wala sa kada adlaw. So karon lang ta nakatilaw nga 7, 10, 16, may 19 pa na cases, dumadami, it will be expected. That is the new norm. Hanggang hindi pa tayo mabakunahan, dadami at dadami talaga ang cases sa ating probinsya. Nevertheless, kung imong tanawon ang big picture, sir, wala maganita sa top 20 na probinsya na nakadungag og kaso kagahapon. So, ibig sabihin, mas marami pang probinsya at LGU ang mas malala sa atin at sila gani, wala pa ni saka sa GCQ maski grabe na ilaha. Like other cities, no? Like this province na tapad nato nga daghan pong cases. So what more, kung diri sa atong region nato i-compare, mas daghan gyud og na total cases ang Jensan, ang South Cotabato, pero wala magani sila ng GCQ. So the same applies for North Cotabato, mababa masyadong posibilidad na mag-GCQ kita. Okay, so at least kana yung pinaka-importante dira, no? So as is, where is ta karon? Importante lang ang dapat himuon sa katawhan, double amping lang, di lang mukumpiyansa. Tama ka sir, ang focus na ito wala na sa lockdown kundi sa compliance. Okay. Amo na itong mga local lockdown teams, ay local compliance teams na sige nagtuyok kanang ginabadlong na ang mga tao sa street, sa dalan, sa public transport, sa terminal, sa palengke. Marami na pong naiimis sa ating team because masyado daw grabe ang padisiplina. Ang aking sagot lang naman din yan sir, once na mag-positive din sila, dito din kayo na lapit, government resources din ang mag-isolate sa inyo at magagamot sa inyo. Kaya po, ngayon, habang wala pa kayong virus, tabangay na lang ta. Habang hindi pa rin kayo nag-vaccinate, magbantay-bantay sa gitna. Board 3 sa kaso sa annual budget, controversial nga budget sa Kinapawan na City, kay numduman nga gipasakin eh, sa dihang nahitabo nga adunay regular session og nag-special session kini nga majority group no sa sangguniang panlunsod sa Kinapawan. But niadto nga Pebrero 2 sa regular session sa sangguniang panlalawigan, giaprubahan ang naasoy nga budget ilawom dito sa appropriation ordinance number 20-011 no. Kung diin
kini na aprobahan. Paunsa ba nahitabo? Kontrobersiya ang pag-aproba diri sa sanggunian panlungsod sa Kidapawan, then giaprobahan sa sanggunian panlalawigan. Nga karon sir, gina-motion for recall na. Pero ako ang i-explain na siya. Daw na COVID ang budget sa Kidapawan City, parang may sakit. Mm. Sa totoo lang po, ang sangguniang panglalawigan has the power to review what are the ordinances like this, budget ordinance ng Kidapawan City. Ang problema sir is, ang Kidapawan City nag-submit sa MUA, and since wala namang nag-object initially last week, during our session, we assume na ang amo ang mga colleagues dira sa Kidapawan City, okay na sila, ha, walay problema. Ganun din naman ang aming assumption sa ibang mga ordinances, as much as possible, ayaw naming makialam, lalo na kung wala namang nagakontra. The problem, sir, is, meron palang nagakontra, nagasubmit ng manifestation sa amin since November pa last year. Hanggang ngayon ay hindi namin natanggap. Mm. Kaya last week, nung nag-session na at natackle na nga for second reading sa committee report, yung budget ng Kidapawan, since ako may gipa-preside due to an emergency ni Vice Gov. Talinio Mendoza, nagtanong naman po ako kung meron bang objections, kung meron bang queries. Ang presiding officer like me during that time, di man ko pwede mo discuss kahit i-preside man ko. Uh-huh. Wala namang na-object. Kasi ang rason naman ng mga konsehal, walang, hindi man kami mag-object kasi ayaw naming makialam dahil wala naman kaming papel na nagdawat nga may nag-object. Okay. So, nung pagkatapos ng session, na-approve siya. So, all innocently done. And then suddenly, after the session, nagdatingan ang mga manifestation. Kadami palang objection manifestation ng ating Vice Mayor, Councilor Tainan, and Secretary Attorney Kabilin from Kidapawan City, na ang dami pala nilang legitimate and valid reasons na aming nabasa after the session lang. Kaya kami nag-reconvene at lima sa amin pumirma sa motion na iparecall ang amuang pag-approve ni Ana. Ang punto sa ato ang pagparecall is gusto na mo nga maisturyahan balik sa plenary ang mga valid points nga gipang raise kay abiba na mo ngayon na ni Moss ang desisyon. Kaya karon dili man di ayo na ni Moss may nagakontra man di ay. For example, sir, ako sir, gusto kong tanungin, nanong ang presiding officer nga si Vice Mayor Bombeo wala ni pirma, baldado ba siya or absent during the session, mura magdili? Nanong ang secretary to the sanggunian wala gipirma, wala ni pirma, gitanggal ba siya ni Vice Mayor Bombeo? Kay presiding officer raman ang pwede mo tanggal sa iya, ha? Kaya di man pwede siya tanggalon maski sa 12 konsehalos. Nga nung si Kagawad Amador ang na-presiding, nga nung si Kagawad Tainan ang na-secretary ni Ine, yun ang gusto kong tanungin. At more importantly, sir, bakit nagkaroon ng budget nga mo-agree tanan, nga nangatanggal tanan nga job orders o mga appointed nga mga empleyado? Paano na lang ang trabaho ng hundreds of employees? Bakit ang budget ng isang opisina natanggalan ng 99%? Ang akin lang, gusto kong protektahan din si Vice Governor Talinio. What if kaya sa iyaha na gihimo, siya ang tanggalan og 99% nga budget? What if kami sa among board members, kami pod ang tanggalan ana, unya mag-approve ra pod ni tanan? So, yun ang gusto kong tanungin. With due respect, I want to protect the integrity of the sangguniang panglalawigan. We do not want to be an accessory of something that is possibly anomalous. Amo na karon, among gi-review ang amo ang functions, pwede na mo ipa-recall kini o karon ma-discuss ni karong adlawa. Hopefully, magpadayon ang discussion karong adlawa. Ang dakong question diri sir, kay sumala pa November pa no, nasubmit katong ilahang mga sulat isip kontra sa naasoy nga pag-aproba sa budget. Nganong wala kini nakaabot sa inyo? Asa ni agi itong mga papeles? Nganong late na? Tama po, because doon malalaman natin sa ating discussion ng Committee on the Whole kinsa ang nagpasa ni ini, halimbawa sila Vice Mayor Bombeo. Abi ang proof nga na-receive ni sa secretary. Pwede po na ito ipatawag ang secretary, nga nung wala man ni mo nahatag ni sa amuang, February na natakal, November pa man di ay daw nahatag sa inyo. Yan ang gusto natin malaman, because sir, the story could have been different. Kung November, December, dito-receive na sa matag-usa ka board member, kaming lima, most probably, ni kontra na gid ni sa pag-approve ni ana nga ordinance. Alam mo sir, na ako'y iingon, ako ay batang Kidapawan, anak ng Kidapawan. In fact, yung time nga bago lang nag-city ng Kidapawan, no, nag-charter anniversary sa city, panahon
May Mayor Luis Malaluan dati, noong naging city ang Kidapawan, yan ang dahilan kung bakit malaki ang ira at ang dami ng projects ng mga subsequent mayors. Ngayon, it's because na mayor ang aking ama during the time na gipa city niya ang town ng Kidapawan. Gusto din nating maging to be at service of Kidapawan. Gusto na ako maging fair tanan. O diri sa budget ng 1 billion pesos, it has never been seen in other LGUs nga 30 mil lang ang budget nga ihatag nimo sa isa ka vice mayor. Maski magkaaway pa o dili magkasinabtanay ang mayor o vice mayor, it is just out of kung si tawag ani logic. Udigid ko kasabot kung anong animan o ipagawas nga aprobado pagyud sa dosing nga konsehal. Ang usa ka so, question opo. Oh, ang question po diri karon na board no sa mga members konseho especially sa side ni Vice Mayor Bumbeyo. Ngano ang City Mayor's Office ang maghimog budget alang kanila nga sigon sa balaod ang kada opisina ang maghimo og ilang proposed budget then aprobahan sa City Council. Tama ka po, sir. Kaya po, ginawa ng local government code na merong mayor, merong vice mayor, konsehal, para may check and balance. Correct. Ang executive is different from the legislative body. So, sa karon, that is not happening in Kidapawan City, I believe. But we will invite these 12 councilors, one side, and we will invite Councilor Sison and Vice Mayor Bumbeyo and Attorney Cabilin on the other side. Kay para ma-present po nila ang ilahang mga facts regarding this matter. Imbitahan po ba ninyo si Mayor Evangelista para madungog po ng iyang side? Sa karon, sir, this is a matter of approval sa sangguniang panglungsod level. Amuna, sa karon, ang ato ang imbitahan sa tusa na asa sa sangguniang panglungsod. Okay. Board, salamat kayo sa higayon nga gihatag nimo na itong programa. Basindu na pakilugang mga impormasyon na ipaabot sa tumakatawhan. Yes, sir. Mamaya po ay magsugod na ang amuang session o na-appeal na gini sa order of business. So, aduna dito ang motion to recall sa lima ka board member. Naapoy motion for reconsideration ang vice mayor sa Kidapawan. Naapoy motion for reconsideration ang secretary to the sanggunian sa Kidapawan City. Ang ako ang tanaw, ma-refer ni sa committee of the whole. Unya kining committee of the whole, tanan ni nga board member mag-convene as one committee, magkaroon ng meeting. We will discuss this. Sa ato ang mga katawhan sa Kidapawan, we apologize no kung naay disruption of services brought about by the confusion regarding this budget. Sa ato ang oversight function, diri sa ato ang sangguniang panglalawigan, it is my commitment nga paspasan nato kining atong queries regarding this o ato ang committee reports aron mabalik sa normal na pod ang Kidapawan, which is the usual kay kinahanglan nato mag-uswag labi na karon sa panahon sa pandemya. Maraming salamat po. Sir. Maraming salamat, board, at sumuli magandang umaga po. Mga katinig, thank you so much po. Mga katinig, inyong nabati si Cotabato Board Member Pilbert Malaluan. Importante kani nga naasoy nga mga kontrobersiya nga hisgutanan diri sa sangguniang panlunsod sa Kidapawan ingon man ngadto sa sangguniang panlalawigan. So karong adlaw ipahigayon ang ilahang sesyon, naka-line up na sa ilahang pagatukion, pagahisgutan karong adlaw kini nga naasoy nga budget no sa sangguniang panlunsod o kining budget, annual budget para sa Kidapawan City. So nag-motion for recall sila board member Pilbert Malaluan, uban sila board member Jaime Udo, board member Onofre Respicio, board member Dulia Sultan o si board member Krista Piñol Solis. Atong atangan mga katinig kung unsay mahitabo mo na ginaingon nila sa Tagalog nga abangan ng susunod na kabanata. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 6:29 na ang atong oras. Nibalik na ang kahinsog o wala na ginaproblema sa bana ni Bimbim Gikana nga si Marshall taga Suhotan, Badian, Cebu. Ang iyang kidney problem tungod sa iyang pagtumar sa Yaka Herbal Capsule. Iyang kidney pa kuya, bugo sa saka. Okay, then amoy na siyang gitala sa hospital. Ang gitawang sa doktor, i-dialysis na lang siya. Nungitay na po ang Yaki. Sumana na mo siyang painom. Ano, nawala na kuya. Then makatulog na po siyang tarong kuya. Salamat kay sa Yaki. Yan ang Yaka Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan niyo. Mapalit sa mga butika.
Asa ka ba sa nakabenepisyo sa balik probinsya sa gobyerno karong panahon sa coronavirus disease pandemic? Nasayod ka ba? Mausa sa pinakamaayong mahimo sa probinsya, mao pagbuhi og mga kahayupan pinaagi niini, matabangan ka aron nga mukita ug aron giyahan ka sa maayong pagbuhi sa mga hayop. Ania ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ang maayong suplemento aron paspas ang pagdagko ug pagtubo sa imong mga gialimahang hayop sama sa baboy, baka, kanding, karabaw, kabayo, manok o pato. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement puno sa multivitamins, minerals, amino acid, calcium, D3, enzymes, electrolytes, omega-3 o probiotics na makapapaspas sa pagdago, pagtubo, pagpagana sa kaon, makapadaghan sa produksyon sa gatas o makapasinaw sa pani. Sa paggamit, imix lang ang usa o duha ka kutsara sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa usa ka galon na tubig o usa ngadto sa duha ka kutsara sa tulo ka kilo nga feeds. Ihatag kini adlaw-adlaw. Busa, usa pa inyong gihulat. Gamit na o King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Available sa tanang mga AgriVet stores sa inyong lugar. Alang sa inyong mga panginahanglanon sama sa school and company uniform, basketball jersey, polo shirt and t-shirt printing, best book suit or coat, vest jacket, rescue and security uniform, cutout sticker, embroidery, corporate items o kuman pa. Adto na dayon sa Odron Uniform Center Kinabawan Branch. Specialized in customized full-bladed sublimation, digital printing and rubberized. Odron Uniform Center Kinabawan Branch. Makitaan kini sa Jubilee Building, Quezon Boulevard, Poblacion, Kinabawan City. O pwede matawagan sa 0955-126-6340, 0917-630-2874, o 0923-735-1612, or email at odronuniformcenter@gmail.com. Odron Uniform Center Main Office, Makitaan sa Door 6 and 7, AS and HS Building, Quinto Boulevard, Poblacion, Davao City, in front of Almendras Gym, beside J&T Express. Odron Uniform Center Kinabawan, maker of quality sportswear, school and company uniforms. Odron Uniform Center Kinabawan, open from Monday to Friday and Sunday. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walang exercise o dili maayong estilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarboho, ipaila-ila. Garlic Plus! Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate, kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate. Natural ug mas epektibo. Mas epektibo. Garlic Plus. Palatian Impas. Mapalit sa mga butika. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan. Ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis at marami pang iba. Hindi lang yan, kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. Ikalipay og dako ni Lina Jean Dumandan taga Neo Pontevedra Antipasco Tabato ang iyang pagpatumar sa Kiriyaki Vitamin sa iyang anak na si Marjorie kay himsog na kini og iya pod ginahaplasan sa Yaki Liniment Oil ang mga pinaakan sa lamok. 4 months ako na siyang ipainom og Yaki Vitamin niya nga haplas pod na niya Yaki pod niya oil nakaroon niya basta ng taong sa bustos na entaon. Iyan ang Kiriyaki Vitamins og Yaki Liniment Oil. Epektibo gyud na sila mga higala. Busa, sulay lang ninyo. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mga katinig, alas 6:34 na ng atong oras. Padayon kita ni atong programa nga Tinig ng Bayan. Tungod sa di na makontrol, no? O tungod na niining perte kamahal na sa presyo sa mga produktong karne, sa baboy o manok, mga katinig. Ang Department of Agriculture 12 nagpagawas na o kining SRP, Suggested Retail Price, no? Alang sa mga basic o prime agricultural and fishery necessities and commodities. Ang pangutana ni ini karon, kumusta ang katong ilahang gipatuman nga SRP? Nituman ba ni ini ang
ang mga nagapamaligya gani sigon sa gipagawas nga ilang SRP diri sa livestock and poultry products, no, ang karning baboy anaa sa 188 pesos lang ang kada kilo, samtang ang katong kasim, no, ang party-party kini ang sa liempo naa sa 192 mao ni siya ang sa karning manok ang whole tibok ka manok mga katinig nga dress chicken 146, no. Kung imong tanawon, ubos kayo ang iyang SRP diri sa aktual. Pila ba ang kilo sa karne diri sa Cotabato province? Sa baboy pa lang 220, 230, 240. Mo na presyuhan, no? Atong makahinabi karong nga buntaga, nasa linya sa tong komunikasyon na si DHL Regional Director Arlan Mangelen. Sir, good morning po. Si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Hi. Maganda mo mga Loy at sa ating mga listeners sa Joy FM. Opo. Na maganda ho yung ating ipinalabas na SRP para sa ganun ay makabili pa rin, kayang bilhin ng ating mga kababayan yung pong mga pangunahing bilhin, lalo na ng karneng baboy at manok, dahil ito po yung pinakamataas na presyo po ngayon. Kung sa aktual po sir na napresyohan, yung presyo ngayon ng baboy ay kasing presyo ng baka na 240 o na naglalaro sa 220-240. Papaano ho natin in-enforce yung pong ating inilabas na SRP sa mga pangunahing bilihin po? Yun na ang isang follow-up natin ginagawa ngayon after nung tayo ng SRP na ipinamigay sa ating mga local government. Yung pagbundi natin ng yung natinitawag natin isang committee na para tumutok din sa itong issue ng price ceiling ng ating mga basic commodities. Nevertheless, ngayon, meron tayong mga kadiwa na kung makikita mo, yun yung pinapakita natin. Na hindi mga presyo sa mga local market ang talagang presyo. Ang pang-presyo ay ganito, something like this, na yung sa traditional price ng kilo. So, aside from that, maybe this coming next week, magkakaroon ng proper monitoring itong committee na kinumbi natin. Kasi kasama na din dito yung ating mga CIDG, NBI. Itatap natin sila muli para dun sa proper na execution ng ating mga monitoring and surveillance na gagawin. Aloy. Opo. Ay, ganun po ang gagawin natin. Actually, kinakasana namin dun sa committee na pinakumbin ko para magkaroon na ng further monitoring sa bawat local government units. Especially, kaya ginawa muna namin yung kadiwa para may pakita natin na talagang ito yung presyo. Correct. So, natapos na yung mga kadiwa natin ngayon na talagang yun. Just continue sila ngayon na gagalaw. Then, from there, yung kinumbin natin na committee ang gagalaw naman para doon sa kanyang mga monitoring sa bawat local government na mga market areas. Mm. Kung titingnan ho natin sa isda, madaling sabihin ng mga nagtitinda na ito'y nagdedepende sa supply at demand, no? Kasi kung tingnan po natin ang isda sa SRP na inilabas po ninyo, napakamura kumpara doon po sa aktual. Apo. Kagaya po nitong tuna, nasa 194 lang ang bawat kilo, pero ang actual nasa mga 300 plus, 340, 250, 350. Opo, ganito kasi yan, no, Loy. Kung titingnan mo, talagang very abundant ang supply natin. Ibig sabihin, overflowing ang supply natin. Number one tayo ng pag-produce ng tuna. Ang region 12 nagna-number 1. Ibig sabihin yan, the same with the other basic commodities like the pork, the hogs, and chicken. Marami sa dito yung producing. Na poultry, hog raisers, and tuna industry natin. Kaya tayo nagna-number 1 dyan. Naiangkat natin yan papalabas ng region 12. Ito yung ulit na sinasabi ko. Kasi bakit natin may kakayahan, bakit tayo magkaroon ng kakayahan na ipalabas ang ating mga supply galing sa region 12 na sobra-sobra kung hindi talaga ang ating supply dito ay sufficient enough. Pero dahil sa may mga situation sa ibang region
na kinakailangan stabilize ng gobyerno, ito yung kinakaptured ng mga ibang mga traders na sinasamantala nila yun. Para lalabas na the same way din. Ibig sabihin, kawo doon may supply ka, pero doon mataas doon. Kailangan doon tayo magbibenta kasi mataas. Which is, yan ang sinasubject ng regulation. Uh-huh. Kaya dapat yung mga, may mga regulatory power ng mga agency, yun ang kanilang function nila na dapat gawin. So, i-regulate yun ng mga situation. So, dapat ho rito yung mga regulatory agency magtrabaho at kinakailangan merong ngipin yung kanilang ipinatutupad. Kasi, nakikita ho natin picture si, dito, Director, ano po, itong, siyempre, walang negosyante ang magninegosyo ng palugi. Kikita at kikita ho talaga yan. Ang sitwasyon dito, ang laging kawawa, yung mga magsasaka, yung mga fisherman, na sila yung nanguhuli, tapos bibilhin ng mga negosyante, iangkat, marami ng patong-patong, kasi meron na tawag dito yung distributor, tapos meron pang sub-distributor, mga retailer, hanggang sa pinakadulo, mahal na po talaga yung presyohan. Opo, ganyan nga ang isang essence ng kadiwa na ginagawa natin from farm gate, ibig sabihin from the, right from the source itself. Opo. Madali natin sa consumer. Diretso, walang trader. Middleman. So, nakakut off yung mga expenses na doon, na-incur doon sa mga middleman, trader. So, directly to the consumer. So, nabibili ng consumer na doon katulad ng farm gate ng price. So, ganun po ang actually ang vision ng DA ngayon. Okay. Kaya po, gumagawa tayo ng mga programa na paano natin sinusustain mismo ang mga farmers natin, ang mga fishermen natin, directly na sila ngayon yung ini-enhance, ini-empower natin para from there, tutulungan sila ng gobyerno na sila mismo yung meron ng capacity na mag-process and mag-market. Direct risk doon sa mga world na market world na natin. Ibig sabihin, i-connect na natin sila doon sa system na saan ang market system. Ganun po siya. Diretso po siya ngayon. Yun ang ginagawa natin ngayon. Kaya ngayon, dahil yun ang sinasabi ko, dahil doon siya, mayroong mga situation, siya na sinasamantala ng mga iba, mga trader. Sir, linawin ko lang po, sir, no, kasi siyempre, pag naglabas tayo ng SRP sa gobyerno, ito ay kukontrahin ng mga negosyante dahil mawawala yung kanilang kita mamumulat yung mata ng mga consumer. Ito pala yung presyo at realidad, no? Ano po yung pinagbatayan po natin sa paglabas po ng SRP? Doon po ba sa farm gate o saan po? Oh yeah, actually by 3 months before sa releases ng ating suggested retail price. Yun yung mga monitoring na natin, prevailing prices of the entire region. At yun ay yun ang kinoconsolidate natin ng mga data na galing mismo doon sa source. Galing sa mga source yan. Kaya kung titingnan mo, yung tingnan mo doon sa Metro Manila ngayon, nagkakaroon na sila ngayon ng problem regarding sa paano nila i-handle ngayon yung kasi nagagawa na natin ng paraan na ipabababa yung presyo ngayon sa Metro Manila. Opo. Oo, kasi nga talaga na ipapakita na ito lang ang presyo talaga diyan. Ganito. Opo, kasi kung titingnan mo ngayon doon sa Metro Manila ang pork na binibili at inaccept nila dito 170 lang. 170 pesos per kilo. So, landed price yun sa Metro Manila. Opo. So, bakit tayo dito umabot ka ng 230? Oo. Sa Metro Manila. Samantalang dito galing yung source, di ba? Nako. Sir, yung bang inilabas niyo na SRP, ibinigay din po yung binigyan ba ng kopya dito ang bawat mga nagtitinda o mga sa merkado publiko, naglagay ho ba tayo doon ng malaking tarpaulin o karatula para makita din, ano? Actually, ganito kasi siya, Loy. Opo. Yung ating linkages is through LGU. Okay. Binababa natin kasi sila may local price monitoring council. Sila yung may power. Yun ang lagi kong ina-urge sa kanila. I-convene nila ang local price monitoring council. Dahil yun ang purpose nun. Ngayon, sila yung mag-workout doon. Lagi, kagaya niya, maglalagyan ng tarpaulin. Aha.
sa mga market area. Lagi nila. Kasi sila yung mayroong capacity na gawin yun. Pangalawa sila ay yung may function na to regulate. Oo. Under sa local government code. So, ibig sabihin po nito, kung hindi nasusunod yung SRP na inilabas ninyo, ang walang dapat ibang sisihin dito, ang LGU. Most likely kasi dapat gawa sila ngayon ng ordinance nila. Kung hindi na-supplement ng ordinance ang kanilang local price monitoring functions, dapat kakibat noon meron silang ordinansa for that. Oo, para lalong magkaroon ng ipin. Para lalong magkaroon sila ng authority. So dito po sa bubuin ho ninyong team na magsasagawa ng surprise investigation, inspection sa mga pamilihan, mag-expect po ba tayo na meron pong mapapanagot dito na mapagsamantala mga negosyante? Well, ganun po. Kasi ginaready din natin pati yung ating arbitration ano, para paano i-handle yung any cases na pwedeng or any appropriate case na pwedeng i-judge against this mga earring ng mga kababayan natin. Kaya dapat po talaga merong masampulan, ano? Kasi pag walang masampulan, sabihin nila, ah, wala rin yan. Kayang-kaya lang, ano? Kayang laruin. Ganun po yung isip po ng iba. Opo. Kasi ang atin, ang ginawa natin, nilay down muna natin ngayon sa market, sa mind ng tao na ito nga, ito lang ang prevailing price. Ito, meron tayong ganito. Yan. The next step will be that yung i-monitor, implement natin. Oho. Ayun. Tutulong po kami ano sa paghahatid po ng tamang balita na nanggaling po sa inyo na dapat ito yung SRP na sundin ng ating mga kababayan. Opo, tama po yan siya. Tama po siya, Lloyd. Para once and for all, ma-stabilize natin ng situation natin. Kasi nga, hindi tayo dapat ganun eh. Hindi yung dapat may puso tayo damdamin sa ating kapwa ng mga consumers. Aha. Hindi yung puro pera, kabig, pera, kabig, pera. Kawawa yung nasa baba. Nasa pandemya pa tayo. Maraming nawalan ng trabaho. Survival and recovery stage pa tayo, Lloyd. Correct. Survival and recovery stage pa rin tayo. So, ganun pang gagawin natin sa ating mga kababayan. Kaya... Director, maraming salamat po sa panahon binigay po ninyo sa ating programa. Baka may dagdag po kayong impormasyon na ibigay parating sa ating mga kababayan? Well, kami naman po sa Department of Agriculture ay ginagawa po namin ang aming mga mandato at kinukonsolidate namin ang mga effort. At the same time, talagang ginagawa namin yung collaboration na mga system na dapat gawin. Dito naman sa pag-implement ay siguro dahil kami ay meron ding direktiba ng aming good secretary na talagang ito ay dapat ipakita natin. Na ang prevailing price sa mga basic commodities ay ito lang. Kaya po namin ginagawa yun. Ngayon, sa mga next steps na gagawin po namin, asahan po natin na meron po tayong konti mga development na magagawa. Ganun po siya, Lloyd. At maraming salamat din sa inyo, Lloyd. Binigyan mo kami ng chance na mayatid sa ating mga kababayan ang ating mga ginagawa at mga gagawin pa. Thank you so much po, Director. At sa muli, magandang umaga po sa inyo. Mga katinig, inyong nga nabati si DA 12 Regional Director Arlan Mangelen. So kung imong tanawon mga katinig kining SRP, Suggested Retail Price, nga ilang gipagawas, layo oras ka matuuran kanang aktual nga panghitabo tanawa ha. Diri unahon na to ang kining isda sa bangus mga katinig. 177 ang kada kilo nga ilang gipagawas. Moadto ka sa merkado usahay magdepende kini sa kadakuon no. Ang kasamtangang sitwasyon nagadula sa 220 to 250 ang kada kilo hala binagdaggo kanang bangus. Sa tilapia, 127 ra ang kada kilo ang SRP pero ang kamatuoran 200 plus. Sa galunggong kanang lokal nga galunggong mga katinig 184. Hay noon adunay mga ingana nga presyo pero katong gagmay pero katong dagko gagmay nga galunggong 200 plus sa gihapon no. Ang matambaka 197 pero namalingki ko 220 ang presyo niini. Ang kaning tuna gyud murag makatawa ta ani ba kanang yellowfin tuna mga katinig 194 ang gipagawas nga SRP pero sa aktwal mopalit ka na sa mga 320 to 350 ang kilo. Depende pa na kung doon na kay suki. Usahay matumatunto ka pa. Kaya nga no,
butang agsuga nga pula. Para ingnon pula tong presko ang katong ilang karne. Pag abot ni mo sa hayag, perting los para, gitrapuhan lag dugo sa isda para mo pula. Daghang kayo maro, kayo nga ng mga negosyante, mga katinig. Muna akong ginahimo, kung makasulay kong palit sa ingana nga klaseng atindahan, di na akong balik. Unya, konsultihan itong mga higala, ayaw magpalit niya. Kaya nga no, ang iyahang ginabaligya nga isda, dubok. Nipalit ka sa mahal kayong presyo, unya, dubok diya yung ihatag. Napailain diya mga katinig. Kanang ubang mga isda nga kanang barilison, kanang gagawing barilis, no? Di pa kayo dagko. Parat, inigimuhang sabuan. Kaya nga no, kay kuan daw kanang para mamintin itong iyang kapresko, gihulom sa ice nga dunay asin. Amura na kang nagpalit o ginamos ni ana. Nga mahal kayong presyo. Sumao na siyang sitwasyon. Then kining sa karning baboy, makatawa ta mga katinig kay perting mahala. Ang katong pork, katong kasim, aso na pwede ng kasim part sa pork, no? 188 ra ang kada kilo. Ang kining limpo 192. Unya, as actual naa sa mga 220 to 240. Ang kaning baka, beef pa brisket, 240 ang kada kilo. Ang beef pa rump nasa 240. Ang manok 146 ang kada kilo. Manok noon, usahay mo dula-dula pa ning presyo nini, no? Ang kaning itlog, ang medium nasa 7 pesos ang buok. Actually, mahala ng 7 ang buok kanang medium. Oh. Kay diri sa 3P Farm, size kapinra na ang presyo, no? So, mao na siya. Ang dakong question diri karon, paun sa ma-implement ni? Kay kining SRP, gigpagawas ni ando pang Enero 28. Paun sa mapatuman kini? Mao lagi na. Dihan na tumakita karon ang ngipon, no? Sa local government unit, especially sa gi-create nga local price monitoring council. Nagatrabaho ba gud sila? Nagalihok ba gud sila? Oh, ha? Ang manok. Di, kaya ang manok manggod, ni mahal gyapon na kabong, kay tungod ni mahal ang karne. So, ang mga tao, mangitaglaing choices. Mahal man ang karneng baboy, dito sa manok. Oo. Nanig domino effect, no? Ang rason nila kabong, ang rason nila, tungod kay dunay ASF, hilabi na dito sa Luzon, ang inahanlan o daggang kayong karneng baboy. So, ang mga tao, kay mahal man ang baboy, nga karne, mo mamili kag barato-barato, transfer kas manok. Unya mo ingon din ang mga negosyante, based man sa supply and demand. Gamay lang kuno ang supply, daghang kayo nang inahanglan, mo nang musaka. Pero ginapanindugan sa DA, walay kakapusan, walay kakulangon sa supply. Dunay daghang supply, kundili dula lamang kini sa mga negosyante, artificial. So diri karon nato makita kung duna ba kahing ngipon. Base dunay ngipon pangagpod. Kini nga naasoy nga kamanduan. Yung paggawa sa bird flu. Oo. Man mapilang ang baboy, wa musaka, no? Morge. Money, ang mga negosyante, di magyod na mawadaan o kining ilahang rason. Mangita ginaglusot. Kaya ang ilahang ginaapas diya, kita raman. Kita ragyod, kita. Balik-balik na kita. Ang tagiya sa ESF? Mga negosyante. Pero kini, tinood nga doon ay virus kay makita man, no? Susama sa gihapon sa COVID, ang kana lang ang pagsamantala sa mga negosyante. Kining nga panahuna sa pandemya, naghangyong nga nagasamantala. Nag-aabuso ba? Gaabusar, no? Murarabag mamatay sila, dalun nila na sa impyerno ng ilahang mga kinita. Magpagawayan pa na sila mga membros, pamilya, kanang mahabilin diya. Maogi na yung mahitabo mga katinig in taon. Una-unaon taon na ito ang atong kaigsuunan, especially dito sa mga wanay trabaho. Daghang kayo na wad anong trabaho tungkol sa pandemya. Yan, dungagan pag yun, no? Sa mapagsamantala. O asa ka padulong, malangit ba ka o may impyerno? Ay, anay na ito yung sagutan na kayo murag magdilaabang kalayo niya na. Alas 6:53 na mga katinig ang atong oras. Nak, naunsa man ang bata? Kani ra man na magsigigila? Gigutom ang gud ni ma, wala man gud koy gatas.
Anak, di magiing na nataka pag tumara ng oleferasi. Dugay na ko nag-inguni mo nga kanang oleferasi, daghan kaayo ang benepisyo ni ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan na nagapadede. Maunang inguna ko ni mo suwaye ang oleferasi. Salamat sa oleferasi. Malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Panamox, antibiotic caplet, frequently asked questions. Asa mamalit ang Panamox antibiotic caplet? Sa yun ra pangitaon ang Panamox antibiotic caplet, tungod available kini sa tanang mga agri-vet stores duol sa inyong lugar. Panamox antibiotic caplet. Panamox antibiotic tablet, proven and effective sa inyong mga manok. Kasi diyan nag-aaper sa kadan paroy lanaw. Unsa may mo ang na experience sa paggamit nimo sa Panamox? Eh? Ako may experience sa paggamit ko sa Panamox. Katong manok na kong gisikon ba din wala mingkaon. Pag tumaro ka ng buntag, mati paghapon yung kaon din siya. Dahil hindi pa tumaro ko siya, kanang wala pa yung kaon. Tulo ka adlaw ra ito siya din. Naulian ko siya, gutog yung naong ito. Burot na. Burot ang naong ito. Sayang kayo talaga yun. Magandang tambal yung kiyan. Isang tambala, sir. Panamox. Panamox. Okay na kayo. Panamox, girl. Parehas ako sa mga beginners. Ay, good siya. Okay. Biktibo kayo. Biktibo kayo. Panamox antibiotic tablet. Mapalit sa tanang agri-vet store sa inyong lugar. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. If you are in Kidapawan City, stay at LA Resort and Hotel, a quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire. LA Resort and Hotel is located at 117 Barangay Paco, Kidapawan City, North Cotabato. For reservations, call 064-572-3738 or cell phone number 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort and Hotel. Remember the place, LA Resort and Hotel, your home away from home. Mas ganado sa produktong sigurado MM Face Premium Muabag Spot Asenso. Ang inyong mga baboy, manok o bibe, baka o kapayo, kanunay, pakana o MM Face Premium. Arong paspas ang pagdako o maayong resulta, MM Face Premium. Maayong magpatubo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mga katinig, alas 6:57 na ang atong oras. By the way, katong nahitabo ng pag-rescue no? Dito sa mga miyembro sa usa ka kulto diha sa may Barangay Libertad sa Arakan, Cotabato. Gusto niyo makita ang ubang update ni Addo na sa tuwang page joyfm.tv Kidapawan, no? I-search niyo joyfm.tv Kidapawan. So dito ang atuang mga updates, mga katinig, na post na kagabi ipa o kagahapon pa. Sa tuwang mga nakasubaybay sa tuwang online via Facebook Live sa Joy FM 105.7 Kidapawan. Good morning! Gikan kang Irene Don. Pakigreet ang Dolido family diya sa Maya New Israel. Makilala ko Tabato. Thanks and keep safe everyone. Good morning kay Annabel Ku. Kay Joanna Gallardo. Thank you Doc Peel. Matod pa ni Joanne. Kay Berlito Pandakan, good morning po. I greet na ako ang family. Take care always everyone. Kuya Loy, thank you. Okay. Kay Annalyn Chua Bautista,
Good morning po kay Peroy Ning Silk o kay Gigi Banugan. Pakigreet po si Amay Dolina, Studio Rolito, Joby Anti Lolita, Uncle Rudy, Edgy o kay Laika o sa tanang taga Bantawon. Musta namong tanan. Good morning kay Noray sa Akmad watching from Pasig. Thank you so much po ano sa inyong pag-subaybay diri sa itong programa sa Tinig ng Bayan. Mga katinig, wa na kita igong oras. Musunod na nga itong alas 7 balita. Alang sa dugang pa mga update o lain pa nga mga balitang lokal. Ako ang partner na si Kabong Ponyo. Tinig 4, Loy Rosario, Maing Buntag. By the way, condolences no to kay Kaubang Andrew, Jan Andrew Tabugo, kuha pa siya. Kay tungod ng iyahang uyab ni Panaw na sa laing kalubutan. Belated happy birthday, sub kang ka-Andrew. Musunod ng alas 7 balita, Maing Buntag, kaninyong tanan. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso.